Yo mga ka-alright, mukbang sa ta. Or chicken, tulo ka po ko. Hindi na ako makayo kurot. Gruto na kung makayo. Natay shrimp. Sangyup ta talaga, sangyup. Sangyup din, hindi sangyup. Ay, meat. Pwede siya ka ng bacon slice. Ay, pipino. Onion rings. Onion rings. Dughat. Tatanan o, kaning speed roll. Baka na i-rice guys. 2 carbs na rin. So, tanaw lang up. Sa atong video, luto tag sugod. Sagod Sa atong sangyup. Atong sigaon na ito. Alright. Mr. Right. Kung na mo maglaway, subscribes mo. Subscribes. Kaya daghan man, duha man may pula ba? Gino's TV niya, Mr. Right. Alright. Subscribe ha. Share, like, og hit the notification bell. Alright. Saan yung dutukan na may dali na rin? Yun, kapalit. Tama. Perfect. Ako yung sakit. Hindi ko. Naglaway. Ikaw lang gusto. Ma. Ito ba ako? Sabi ko sa wali. Nagbudan. Nangog, guna din na pinigibig ka. Okay. Yo, Mr. Right. Paano guys, Mr. Right ang taas yung peking spirit pa. Shrimp ba shrimp? Tapos ang paligpon mo. What? Gawa sa. Kailan ang mga McDo or Jollibee? Drive-thru. Drive-thru, window lang mo no? Thank you. Ano ba yan? Kasawan guys. Year. Advance Happy New Year. Merry Christmas and advance Happy New Year mga alright. Alright kayo. Sipon sa shrimp. Chicken. Guys, ito yan guys, yung mga alright. Try hard kita na guys. Ay, mga guys. Mga alright, manggad. Ataya, nga, jigan gad, ikaw may mga, kamo, mga alright. Ano ko mag guys kay, Guys, kung taga Gino's TV ni, guys, Pitrada ni, kamo mga alright. Alright, kita pero niya. May buong mo ba mo guys, po mga alright ba, kulab mo ganyan kita mga ano wow. Cellphone po na, nag-vlog na. Ang Gino's TV. Kayong pake kung pabebi kami sa mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo. Ala, ale. lalo usang kipit ako. Usang pimpit. Baby, alright. Bacaw. Para mga alright. Gino's TV, kita. Nice. Watch mo. Ang aga-aga baka siyansihin ko yung gilagid mo.
Alright. Pwede nga style nga chicken nga fried. Alright mga. Pwede siya whole chicken mag-fried ba? Gadubo siya guna. Fried siya. Lami ana uwi. Di lang tamo sulti silang nga sa ilang tindahan kay wam siya sponsor amo am ni gasto. Right, kaya punta pero sultihan na mo na nas Carmen or Danau. Kung ari kas Danau na nasa ilang merkado dapit. Ya kung adto kas Carmen na nasa ilang merkado kaya punta pit. Pero alright kasi nan yummy nga. Whole chicken deep fried ba? Dahon. Sunod ang baton is shrimp. Shrimp. Ay, magbuhat ulo. Itang tentang ulo yan. Init na. Alright, itang tentang ulo ako na. Meanwhile, Slice. Ahos. Tubig lang ho. Grabe! Refreshing! Ito ang tubig na aking kailangan. Ito ang tubig na aking hinahanap. Ito ang tubig na kailangan ng bawat Pilipino! Kumbi. Sagyok bang? Dito. Mihan na yung mga diagi sa akong video. Video? Ah. Sampalin kita sa harap ng 2,032 tao eh. Pada mga ka-right guys, TV. Mga ka-right, right oh. Hindi mga Korean bro. We love their food. 감사합니다. Yeah, dude. Uy, palit pa sa'yo na. Ay, alis ko. Legend yun. Mag-alerta! May no drowse formula at 24-hour allergy shield kaya Oo. Kag-kinis. Real lady. Kagigis, kagigilay dan eh. Ni agay say, kayo may istorya ang gitna ay enjoy mo kayo sa Ay, ang tayo ba yun? Hindi pa lang na. Mami! Hindi ka na. Ay, talis na mo na nagbuting guys. Nanagupit din sa parang lagi sa akin. Madlo ko ibutin mga karet. Ako ano na. Sandali na naman eh! Baba ma. Ay, nagsita na rin. Ay ba? Saan ba? Kapit ba, di ba? Dali! Dali! Ano nagbuting? Diyan. Dali, dali, dali. Ito, dali mo. Oh, dali, dali, dali. Dali, dali, dali. soon after. Christmas mo nang gabantay mo po. Bukit mo. Christmas sa tanan. So katong mga may kasing-kasing diya, kabaw na mo.
lisod kay ko sa kanang kuan, ng akong handle sa akong cellphone. Kurog kayo ba? Di ganahan mo, kurog kayo eh. Nababa mo sa ipapilit na kuan ron dia, scotch tape ra. Wow. Kung nga, ba nito kukuha yung video ni ko na ba? Left na ako. Uy, ka alright, uy. Alright, wala na paksit-paksit. Alam ko na. Mayabang na naman yan. Singilo. Matan nga. Matan nga. Matan nga. Ikaw. Kwento. Ngayon may kayabangan. Basta ba ito? Wala ba? Sa mga kaurit, okay na kayo. Sumunod tayo kayo biligan ng may nanagod. So si Genius TV, Brano, Jan Brody. Kaya kayo ng paborito. Hili rin. Kasi kaluso ka na ginawa, kita ngayon taon, with dahon, seafoods, little slice. Kita ko kung sumintir, busog na yung yusunan. Merry Christmas, pero sa iyo, alam mo yun. Okay, yusunan. Diyan man na ako lang. Alright.